Yes. Peace out. So yan guys, ganda ng boat. Yeah. Yan mga kaibigan ko. Ayaw kasi nila magpa-video. Alam nyo, mga Norwegian takot sa mga video yan. Pero hindi naman nila alam. There are they, waiting for me. I think they're waiting for me now, so it's gonna be fun. Pero this vlog is just a short clip. Let's see. So aalis na kami. Laki pala niya, no? So guys, paalis na kami and we're going to the place we're going to. Ganda ng view, oh. That captain is on board. Pangalan ng boat Orient. It's like Philippines. Ada problem? Champa problem? Skål! There's another boat. There's boat there. Hi. Cool. It's nice. Oh, look at that. Ang tawag dyan cabin. I think naayos yata sa Norwegian. Medyo madilim sa camera, no, pero ganda, grabe. Pwede ko i-click saglit, ha. Oh, madilim eh. Yeah. Nice. Wow. Malamig na lang ngayon. Sobrang lamig, sakit sa kamay. It's cold with matching Coldplay song. Wow. Ganda ng place. Oh my God. See that, guys? Swerte naman ng mga tong ganda. Sabi ng mga kaibigan ko, mayaman daw sila eh. Mayaman daw mga to. Ganda ng place. Grabe. Pangit lang kasi sa video kasi madilim ba. Chinese. Pero ang ganda. Ganda. Medyo madilim lang talaga sa video, no, pero ayun, sana makita nyo yun, bahay. Wow. It's very nice. Nandun ang captain, no? Captain Planet. Planet. Busy ang mga tao. Busy, they're busy. I'm the only Filipino in the boat. Kaya pag lumubog ang barko, ako lang buhay. Ako lang patay siguro. Kasi lambig ng tubig. Nice. Oh my God. Diyan na yung araw. Ganda. Ganda, oh. Na pipiyok-piyok pa. Ganda, oh. Wow. It's
for Norwegians, it's like simple. This is like, you know, okay, parang ganun lang. Pero for me, it's really, amusing. Ganda. Yung my friends na naghihintay, may surprise pala sila. So nakikita niyo guys, mga kaibigan namin na naghihintay, they have a surprise like that. When we were surprised, I will zoom it in para makita niyo yung anong meron sa kasama kasi namin yung my birthday, tapos may pa-surprise pala tong mga babaeng ito. Mga Norwegian din yan, parang ako lang nga Pilipino dito eh. Galing, galing, galing. Woohoo! Hansaya! Mga friends namin naghihintay sa amin. It's a surprise to the birthday celebrant, you know. So they're waiting for us, and look at that. See. Guyul sabi niya, Merry Christmas daw. Galing. Ganito mag-party ang birthday dito. And we're here. Yes. May paganito pa sila, no? Sinigaw nung isang kaibigan namin, Guyul, Merry Christmas yun. Birthday ito. Yeah, they're trying to be funny. Yeah. We just came. Yung place kung saan kami party. Komstrik, tusen takk. Vær så god. Norwegian laks. Just got a Norwegian salmon. Laks sabi ko kanina, salmon pala. And here we are. Yun yung sinakyan namin guys. Kung natatawa ko yung na-amaze ako, kaya kailangan kong i-video. Baka pinagtatawa na ako mga kaibigan ko. Ano pala to? Toilet. Papakita ko sa inyo ha. So toilet siya, lumang version ng toilet. Pero pang ihi lang. Yan, ang galing. May tissue din dyan, may kandila. Ganda. Binidyo ko lang para sa vlog. Puro seafoods ang handa, no? Wow, crabs. Oh my god. Anong Tagalog nito? Pero crepes sa Norwegian. That's just tomatoes, salad. Yung mga bread dito, hindi mawawala yung bread. Medyo maingay na dito kasi madaming mga tao. This is my plate. Guys, ano yan? Whale. Karne daw ng whale. Sabi. I'm excited. First time in my history. Kaya dapat i-vlog. Ang ingay nila, tawa ng tawa. Pero kain na ako, kain na.